Ayon sa batas na sinulong ni Haring Cenzo noong 1628, bubuo ang drukpa ng isang komite na pipili ng mapapangasawa ng prinsesa ng Yangdon. Papa, may batas po bang ganon? Ayon din sa batas, kailangan makasal ang prinsesa pagsapit ng kanyang ika-18 kaarawan. Pero 17 na po ako ngayon. Sa susunod na taon na po yun. Agad-agad po ba yun kailangan? At ayon pa sa batas, Sandali lang po. Parang masyado naman po ata mabilis yung lahat. Kakadating ko pa lang po dito. Hindi po ba pwede mag-intay muna tayo? mahal na prinsesa, sinasabi mo ba sa amin na dapat palitan na namin ang batas? Wala na tayong oras. Kailangan simulan na natin ang proseso. Konti na lang ang panahon natin. Kailangan tawagan na natin lahat ng magigiting na dasyo para ipahayag nila sa kanya, sa iyo, mahal na prinsesa, ang kanilang intensyon na ligawan ka. Dasyo? Oo. Ayon sa tuklom, dapat isang dasyo ang mapapangasawa ng prinsesa ng Yangdon para mapanatili ang magigiting na lahing mamumuno sa Yangdon. Joe! Joe! Bakit? Joe, pwede ba akong tulungan makapasok sa palasyo? Kasi medyo, alam mo naman, sikat yung mukha ko sa dyaryo ngayon eh. Gusto ko lang sana makausap si Mikay. Total, dasyo ka naman, mas madali sa'yo makapasok sa mga gwardya. Gino, kahit ako nagbabaka sakali lang makapasok, baka di rin ako payagan eh. Pero alam mo, mas okay siguro kung sabay tayo makapagkita sa prinsesa. Basta, huwag ka lang maging Maging ano? ganyan. Huwag akong maging ako? Ganyan. Pasaway. Okay? Tara na. Binuo ni Haring Cenzo ang batas sa pangangamba na hindi lalaki ang pinagbubuntis ng kanyang mahal na reyna. Ngayon lang tayo uli nagkaroon ng prinsesa na maaaring maging tagapagmana ng trono ng Karian. Ngunit mahal na hari, napakaluma na ng batas na yan. Ngunit kayo rin ang nagsabi na ito'y batas pa rin. Maaari nating buksan ang pag-uusap tungkol sa batas na yan. Tutal, hindi pa naman yan naisasapatupad kahit kailan. Lagi may unang pagkakataon sa lahat ng bagay. Bakit hindi natin palitan o kaya ibaguhin ang batas? Pero ano masasabi sa atin ng ating mamamayan ngayon kung papalitan natin ang sinasabi niyong batas para sa kabutihan ng isang tao? O Dinoy, ayan ka na naman. Hindi ka na naman mapakali dyan. Paano kahapon pa yung balita eh? Hindi man lang nagpaparamdam si Mikay. Baka naman inaayos pa yung balita. Hindi lang siguro ako sanay. Dati-dati, parang sundalo kung mag-report to si Mikay. Ngayon, huli na tayo sa totoong balita. Hindi masamang mag-amyenda ng nakasaad sa tuklom. Ang paniniwala ng halos lahat, mahal na hari, ay ang batas ay hindi dapat baguhin o palitan para lamang sa kapakanan ng iisa. Ang kailangan nating lahat ay mas bukas na pag-iisip. Tama. Tama si Noemi. Nagbabago ang panahon, nagbabago din dapat lahat ng batas. Sabihin na natin na nagbago na nga ang panahon, pero ang batas ay batas. Kaya nga ginawa ang tuklom para gabayan tayo. Nandito na tayo sa panahon na kailangan natin ng gabay. Bakit natin papalitan ito? Sumasang-ayon ako sa mungkahi ni Bihati. At sumasang-ayon din ako sa sinasabi ng lahat. Hindi saradong ating pag-iisip sa pagbabago. Ito ang nagpapatibay ng ating kaharian.
Haharapin ko ng patas ang lahat ng inyong mungkahi. Uunahin natin ang usapin ng tungkol sa pag-amyenda ng tuklum. At yan ay pagbobotohan ninyong lahat sa drukpa. Kung meron mang hindi sang-ayon sa aking patas na desisyon, magsalita at hiyain ang inyong sinasaloob. Kung gayon, tinatanggap nyo ang aking patas na desisyon. Maraming salamat sa inyong mga mungkahi. Salamat, mahal na hari. Tapos na ang ating pagpupulong. Dihati. Hari ba tayo mag-usap? Opo, mahal na hari. Pare, lakas mo dito ah. Ang sabi lang ay bawal makita ang prinsesa sa labas. Walang sinabi na bawal makita ang prinsesa sa loob ng palasyo. Kaya tayo pinapasok ngayon. Alam mo, pare, naisip ko rin yun. Kaso wala pa rin, di pa rin ako sisirosohin ng mga tao dito eh. Alam mo, pare, iba ka talaga. Iba talaga pag dasyo, no? Mikay! Hindi mo dapat binigla si Aria ng gano'n. Napakalaki responsibilidad ang bigla mong binigay sa kanya. Dihati, hindi mo ba naiintindihan? Hinahanap pa ni Aria ang kanyang lugar dito sa Yangdon. Humihingi ho ako ng tawad, mahal na hari. Ang intensyon ko lang naman, mahal na hari, ay habang may oras pa, mas makakapili tayo ng mas maayos na mapapangasawa si Aria. Nilagay mo sa alanganin ng aking anak. Mas malalagay siya sa alanganin kapag nalaman natin, huli na. May maglalabas ng batas na yan, huli na. Lalo na ngayon, pagkatapos ng nangyari sa kanya, mas lalong dapat gawin ni Aria ang tama. Dihati, hindi lang si Aria ang nilagay mo sa alanganin. Mahal na hari, kung inaakala ho ninyo na ginagawa ko ito dahil gusto kong ipares ang anak kong si Jao na isang dasyo, nagkakamali ho kayo. Ginagawa ko ito para sa Yangdon. Ginagawa ko to para tumibay ang kaharian. At kaya ako padalos-dalos at nagmamadali dahil nag-aalala ko sa mga bulong-bulungan na naririnig ko dito sa Yangdon. Na isa ka mang mabuting ama, Haring Anan. Tila nakakalimutan mo ang iyong responsibilidad bilang isang mabuting hari. Yang ba ang sinasabi ng mga mamayan ng Yangdon tungkol sa akin? Opo, mahal na hari. Nag-aalala ang taong bayan, mahal na hari. At para mabago yan, kinakailangan ni Aria gawin ang tama at ang naaayon sa batas. Magiging mas malaking problema pagdating ng panahon, mahal na hari, na makakapili siya ng mapapangasawa na hindi ayon sa batas at ayon ng taong bayan. Inaalala ko lang ang kinabukasan ng ating prinsesa. Sinisigurado ko lang yon, Haring Anan. Dahil kapag dumating ang panahon na kinakailangan ni Aria maging isang reyna, kailangan niya ng isang hari na gusto at mahal ng taong bayan.
nga ba, Gino? Yung mo kailangan mag-sorry. Ako nga dapat mag-sorry sa'yo eh. Pati ikaw nadamay pa sa mga lumabas sa dyaryo. Mikay, wala yun. Ang problema ngayon, hindi pala okay na nakabalandra to sa dyaryo. Alam mo bakit? Kasi parang nga sa'yo to. Hindi, Mikay, ano na lang. Ito na lang. Tanggapin mo na lang na ako may kasalanan. Para nang ganun, medyo gumaan yung pakiramdam mo. Okay? Kung may problema pa, gusto mo bang pag-usapan? Bukas sa mga tenga ko, Mikay, para sa'yo. So are mine. Now we have 4 ears. Salamat. Kasi... Princess Aria, gusto daw po kayong makausap ng mahal na hari. Sige, ate, mapunta na ako. Salamat sa oras niyo, ha. Ito akong mahita dito, Gino. Kayo ni Jao. Una na ako. Dinoy. Tumatakas daw ang anak ninyo ni Stella para makipag-date. Cute ko ang kuha sa picture talaga. Grabe, ano ba yan? Nay, maling balita ho yun. Chismis lang ho yun. Hoy, pagsabihan ninyo nga yung anak ninyo, naging prinsesa lang at sumutil at umaarte. Pare, kung doon kumawalang anak nyo. Bakit hindi lang ho anak nyo intindihin nyo? Kasi baka hindi nyo nalalaman, umuwi ho ng madaling araw yun. Aba, hoy, hindi malandi anak namin. Nay, wala ho akong sinasabing ganun. Baka lang ho kasi siya yung kumakawala na hindi nyo nalalaman. Ang yabang mo pala eh. Kung yung ampun mo na lang kayo pagsabihan mo. Alam mo, sumusobra na kayo ha! Ba't chismoso kayo? Tumigil na kayo ha! Ba't chismoso na kayo nag-umpisa eh? Tama na! Tama na! Tama mo kasi! Bakero! Bakero! Tama na! Dinoy! I hope you find in your heart to understand. Ito isang desisyon na hindi ko kayang maisatuparan. I'm really sorry, Aria. I'm sorry I was not able to warn you about this. Papa, pagkakamali ko rin po yun. Responsibilidad ko alamin ang lahat ng batas. Ang hindi ko maintindihan, ano bang pakialam nila sa buhay natin? Dinoy, hindi mo dapat pinatulan yun. Kung ano-ano kasi sinasabi nila tungkol kay Mikay eh. Masakit yun para sa akin. Alam naman natin hindi totoo, di ba? O, ba't tayo papatol? Isa pa, pag nalaman ni Mikay yan, isa ka pang iisipin nun. Pasensya na. Hindi na maulit. Papa, kung sakaling nangyari na po ito noon, tapos hindi sinunod ng prinsesa, ano po yung magiging epekto? Ang paniniwala ng mga taga-Hindon ay ang kanaraling pananampalataya. Kapag hindi natin sinunod ang batas, magkakaroon ng lakas ang mga Drukpa at ang mga mamamayan. Kapag nangyari yun, maaari nilang buwagin ang kaharian. Magtayo sila ng panibagong pamahalaan. Mawala sa atin ang daan-daang taong pinag-ingat nating kaharian ng Yandon. Tatanggalan na tayo ng kapangyarihan at mawala sa atin lahat ng ating ari-arian. Pero gusto kong malaman mo, anak, na kontento na ako at masaya. Basta katabi lang kita. Pero
Pero susundin ko naman po ang batas pa. Ayoko sabihin nilang pasaway ako. Isang prinsesang di marunong sumunod sa tradisyon at sa batas ng bansa. Pero naniniwala rin po ako na dapat magkaroon ng pag-aamyenda sa batas. Hindi lang po para sa akin. Kasi di ba kayo nga po nagsabi na kailangan maging patas? Paano kung merong isang mamamayan na malagay sa isang alanganing sitwasyon dahil sa batas? Hindi po yun makakabuti sa Yangdon pa. Kapag ganap ka ng reyna, sa palagay ko, ito'y makakabuti sa iyong doon. Umasa tayo, anak, na iboto ng mga drukpa na amyandahan ng batas. Nay, tayo nag-text po sa akin si Mikay. Oh, ano daw sabi? Tawag niya daw po tayo mamayang gabi para daw po magpaliwanag. Ay, naku, mabuti naman para ma-relax tong tatay ninyo. O, tay, ba't parang ngarag ka? Wala lang, may mga makukulit ng tao sa labas. Nandun ako sa lang. Nay, ano po nangyari? Alam mo, ibang klase din si Gino, no? Biro mo galing Pilipinas, pumunta pa ng Yangdon para lang kay Mikay. Diba? Ba't ibang klase rin naman si Dasyo Jaw, ah? Yun talaga, from Yangdon to the Philippines, then back again. Hindi kasi madali na lang yung kay Dasyo Jaw, eh. Si Gino kasi simpleng tao lang, diba? Ano naging mas madali? Alam mo, hindi ganun kadali, ah. Kung kay Dasyo daw yan, mas marami ang mawawala sa kanya, eh. Oo, mas malaki mawawala sa kanya, kaya dapat mas maingat siya. At tinan mo, mga diskarte niya, swabe lang, smooth lang. Sa bagay, alam mo tama yung maging maingat. Hindi, pero kasi si Gino, padalos-dalos yung mga kilos niya. Pero may conviction talaga. Ay, hindi. Mas matapang pa rin si Dasyo Jaw kasi isipin mo na lang, sinusuway niya minsan ng mga utos ni Ashi Bihati. Eh, kilala mo naman yun, parang dragon magalit yun, di ba? Paano kung bugahan siya na apoy nun? Oh, si Gino, binubugahan na ng apoy, pero laban ng laban para sa prinsesa. O hindi. Si Dasyo Jaw, mas gwapo. Oh. Tsaka hindi siya payatot. Hoy, no, cute naman si Gino, no? Saka ano? Ano? Ano Di pa? macho. Oh, di Alam mo, hindi sige si na nga, macho. masyado nang masikip dito nung umalis ka na. Masikip dito? Masikip dito? Sobra ka naman magsungit, Iki. Ganda mo pa naman yung susuot mong kira, tapos susungit-sungit mo. Napakahalaga po sa mga Yangdon isang bansa nila, tay. Ang kultura at ang tradisyon nila. Yung dati pong hari na si Haring Darius, natakot daw po siya na baka maging mahina ang anak niya, lalo na kung babae. Kaya nagpasya siya, pati ang mga drupa, na gumawa ng batas. Dapat ang mapili ng drupa ay isang magiting at karapat-dapat na dasyo. Ang ibig mong sabihin, anak, ang drukpa mamimili ng asawa mo? Dadaan daw po sa mga pagsubok ang mga dasyo, tay. Parang nagpa-contest pala yan, ha? Matira matibay. Eh, paano kung di mo gusto yung mapipili nila? Buo ang suporta ko kay Bihati. Ang hindi ko lang naiintindihan ay kung bakit natin hinahayaan siyang gawin ang kung anumang gusto niyang gawin. Gaya nung paghalukay sa pakikipagkasundo sa mapapag-asawa ni Aria. Ano naman ang maidudulot mo sa atin? Hayaan mo na si Bihati. Sumunod ka na lang. Suportahan mo siya. Huwag mong kalilimutan na malaki ang mga binabayad sa'yo, Shivaji. Kaya huwag mong kine-question ng mga utos ko. Pasensya ka na, Priyam. Makakaasa ka. Nasusunod ako sa utos mo. Mabuti na lang at pinakinggan ng Drukpa at ng hari ang nahanap niyong batas, Ashi. Kinailangan kong biglain ang hari at ang mga drukpa.
para hindi na sila makahanap ng maraming mga butas. Mahirap na. Kailangan kong kumilos na mabilis. Baka may sumira pa sa mga plano ko. So this is all about making Zhao the king. Of course, Dorji. At para to sa kapakanan ng Yangdon. Mabuti na rin na kami ng mga Drukpa ang pipili ng mapapangasawa ni Arya. Knowing that girl and her choices, baka kung sino ang mapili niya. Swerte ko na lang at kakampi ko ang batas. Ashi, however you put it, mukhang panalo ka naman eh. Well, tignan na lang natin ang resulta ng botohan bukas. Naniniwala ako na ang hari bubuksan ang palasyo para sa mga manliligaw ni Arya. At ang alam ko, lahat kailangan dasyo. Yan ang problema. Ang mga kalaban ni Dasyo Zhao, mga Dasyo. Oh, please, Dorji. Look at my son. Baliw ang babaeng tatanggi sa kanya. Well, you have a point there, Ashi. Sana hindi na lang malaman ni Dasyo Zhao na kayo po ang naglabas ng lumang batas na yon. Ma,